Narrator, magandang araw, ka-sensei. Ako po si PH Sensei, at muli tayong magkakasama sa ating YouTube channel na PH Sensei. Sa ating video ngayon, ibabahagi natin ang mga mahalagang impormasyon tungkol sa impeachment inquiry na inirespeto ni Congressman Andy Biggs laban kay Pangulong Biden. Tumutok po tayo sa mga detalye na ating matutunghayan sa video na ito. Sa pagumpisa ng video, nabanggit ni Congressman Andy Biggs na maaaring compromised si Pangulong Biden na may mga ebidensya mula sa pagdinig kay Devin Archer. Sinabi niya na ito ay dahil sa mga kasinungalingan at mga taong nagbabalak maka-impluensya sa kanya. Ngayon, ang katanungan ay nangyari nga bang kasiraan sa integridad ni Pangulong Biden batay sa sinabi ni Devin Archer? Ayon sa congressman, naniniwala siya na dapat magkaroon ng impeachment inquiry upang lumabas ang katotohanan. Ito ay para sa ating lahat na malaman ang buong katotohanan at malaman ang mga posibleng krimen na nangyari. Sinabi din ng isa pang congressman, si Congressman Scott Perry, na ang impeachment inquiry ay isang tool para malaman ang buong impormasyon. Hindi lang si Devin Archer at ang kanyang mga abogado ang nagkukulang sa kanilang paglalahad. Pati ng mga ahensya tulad ng IRS, Department of Justice, at FBI ay hindi kumpleto ang pagsasabi ng totoo. Nasabing marami pang dapat malaman upang maisa publiko ang mga ebidensya at may lahad ang krimen na naganap. Sinabi rin na may pag obstruct sa hustisya ng ilang mga ahensya kasama na ang DOJ na nagpadala ng liham upang takutin ang mga testigo. Malinaw na may mga isyu ng katiwalian na kailangang linawin at maresolba. Tanong sa atin ngayon ng congressman, nagkasinungaling ba si Pangulong Biden tungkol sa mga negosyong ginawa niya? Ayon sa kanya, mayroong alegasyon na kinumpirma ni Devin Archer, kapartner ni Hunter Biden, na nangyari ang mga tawag o mga transaksyon. Sinabi rin na ang mga taong ito ay may layuning baguhin ng patakaran ng Estados Unidos para sa pansariling interes, hindi para sa bansa. Ito ang tinawag niya na pagbebenta ng impluensya at pag-ambisyon, na labag sa batas. Sa ibang pagkakataon, ipinahayag ni Governor Ron DeSantis ang kanyang pulisiyang pang-ekonomiya na tinatawag niyang decoupling from China o ang paghihiwalay ng Estados Unidos mula sa China. Nagbanggit siya ng pangangailangan na mabawi ang kasarinla ng ekonomiya ng bansa mula sa China dahil sa hindi balanseng ugnayan ng dalawang bansa. Ito ay dahil sa mga pagmamalabis at labag sa tuntunin ng China sa usapang pangkalakalan. Binanggit din niya ang pagkakaroon ng parehong mga kondisyon para sa mga negosyong dayuhan sa Amerika tulad ng mga kondisyon para sa mga kumpanyang Amerikano. Magandang paggawa ng kabayanihan ang sinabi ng gobernador. Ngunit, tayo nga ba ay handang gawin ito? Batid nating lahat na ang pagpapaluwag sa China ay may magiging malaking epekto sa ating kalakalan, kasaganaan, at pamantayan ng pamumuhay. Subalit, hindi natin makakalimutan na patuloy na pakikasama sa komunistang partido ng China ay magdudulot rin ng malaking epekto sa atin. Kailangan nating simulan ang pagbabago para maayos ang kasalukuyang sitwasyon at patas ang labanan. Kailangan nating isipin ang kapakanan ng Amerika at maging maingat sa mga desisyong pang-ekonomiya na ating gagawin. At sa puntong ito, natapos na natin ang ating video. Maraming salamat sa pagtuto, ka-sensei! Sana ay natutunan ninyo ang mga mahalagang impormasyong ibinahagi natin sa ating video ngayon. Kung nais nyo pang magkaroon ng karagdagang nalalaman, huwag po sanang mag-atubilin mag-subscribe sa ating channel at iklik ang notification bell para may pabatid natin sa inyo ang mga susunod na videos. Maraming salamat ulit. Hanggang muli, ka-sensei!